guys! Welcome back to my channel. Again, this is Shanderly, and for today's video, gagawa po ako ng karaoke song. So, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng karaoke song. So, ang gagamitin ko pong editor is CapCut. So, ayan. So, kung wala po kayong CapCut, so i-download nyo lang po. Okay, buksan po natin. And then, click po natin yung new project. Yan. And then, dito po agad tayo dediretso sa kung kukuha po tayo ng ating magiging background. So, pupunta po tayo dito sa photos. Yan. And then, kuhanin na po natin yung gusto nating i-background. Ayan. And then, i-add po natin. Click natin yung add. So, make sure guys na yung kinuha yung background is magkasya dito sa buong screen. So, bali 16 by 9 yung ginamit ko. Okay, so proceed tayo. So, paano natin yan pahabain yung background natin? So, click lang po natin yan dito. Yan, tapos long press natin ito. Tapos hilain po natin sa pinakadulo. Yan, wag po natin siyang bitawan hanggang sa umabot ng ilang minutes. So wag po natin bitawan, hayaan lang po natin siyang bumitaw. Char. Ayan, so makikita niyo naman dito ang 4 minutes and 23 seconds lang yung ating maging background. So, pwede nyo po yung dagdagan pa. Ayan, gawin yung 5 minutes. Yan. So, okay lang yun nga, naka-block siya dyan, guys. Okay lang yan. Dito may background siya sa unahan. So, dito naka-block. So, wala po yung problema. Basta, may background pong makikita dito. Yan. So, balik tayo sa ating topic. Ilagay natin sa unahan. Ayan. So, bago tayo magpatuloy, kailangan nating lagyan ng ating magiging gagawing kanta. So, click po natin yung add audio. Yan. And then, dito, pindutin natin yung sounds. Tapos, click natin yan. Ito. And then, from device. Ito. Ayan, dyan na po sa baba. Kuhanin na po natin yung ating gustong magiging music natin. Yan. So, nalagay na siya dyan. So, dito ang play guys. Kung gusto niyo mag-play, dito. So, pag play mo pa lang, so, papasok agad yung ilalagad natin na lyrics. So, saan maglagay ng mga lyrics? So, pindutin lang natin ito para lalabas yung mga font, yung audio, yung text. So, eto. Click natin yung text. And then, add text. Ayan. Tapos, lagay na po natin yung ating lyrics. And then, i-check lang natin dito. Yan. Tapos, yung font niya, yan, dyan sa A.
So, example yan, and then, lagi lang natin pindutin yan check pag okay na. So, try natin i-play. So, parang dito siya huminto. So, hilain lang natin ito, papunta dito. So, i-timing lang natin kung saan siya huminto. Ayan. So, paano siya magiging karaoke? So, dito sa baba, yan. Ayan, iganyan nyo lang. Hanapin po natin yung animation. Ito. Tapos, hanapin po natin yung karaoke. Yan, ito karaoke. So, click natin yan. Ayan. Tapos, kailangan din natin siyang i-adjust. Dito po ang adjust ng yan, tumatakbo na para magiging kulay blue siya. Okay, try natin. Check natin. Try natin i-play. So, parang mabilis siya. So, ulitin natin. Balik tayo sa animation. And then, bawasan natin ng konti. Yan. Tapos kung gusto nyong palitan ng kulay, yung halimbawa yung blue, gawin natin kulay yellow. So, balik tayo sa animation. And then, dito po sa mga kulay. Yan. And then, maglagay pa tayo ng kasunod na lyrics. So, ganun lang yung guide ko sa inyo kung paano gumawa ng karaoke song. So, hindi na natin tatapusin yung lyrics ng kanta dahil matagalan tayo. So, ganun lang gumawa ng karaoke song, guys. And then, for example, tapos na kayong gumawa. So, dito lang po ang save. Yan. So, yun lang. Thank you so much for watching, and don't forget to like and subscribe and click the bell button para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Thank you so much and see you on my next vlog.